Maratoni! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na mahilig sa mga paniwalain. Yung onting sabi lang sa'yo, uy, parang pumapayat ka. Ikaw naman, bigla kang naniwala. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Maratoni. At ngayon, no, trip natin mangumusta ng timbang. Oo, alam mo sa panahon ngayon, mahirap na kapag habang tumatagal. Ba't para bang walang nangyayari? Maratoni, umiinom naman ako ng slimming tea. Tapos naglalagay din naman ako ng pampahigpit dun sa tiyan. Yung kapag ka nilagay ko sa tiyan ko, yung feeling ko liliit siya kasi sobra siyang pinapawisan. Alam mo actually, kanina natanong ko rin yun. Nag-research din talaga ako kasi dati gawain ko rin yan. Oo, bibili ako sa Shopee. Mumurahin lang naman siguro mga 50, 100. Ang gagawin ko, susuot ko yun sa eskwelahan. Naalala ko yun, high school ako. Magsusuot ako ng slimming waist bag. Tapos, kunyari, syempre, parang pag nakita mo, pagpasok sa loob ng blouse, parang pitit, parang maliit ang bewang, malakok. Tapos sabi ko, ay, taray, ang sexy pag nakapantalon. Tapos sabi dun sa box, this can lessen your weight for 2 kilos and more. Parang wala naman nangyayari. Tapos ni-research ko, is it true na kapag ba napapawisan ka, nababawasan iyon ng mga taba? Hindi po totoo. Opo, wala pong katotohanan yun. At sabi nila, ayon din sa aking research, baka akala mo haka-haka lang. Pag po ikay napapawisan, yan po ay ibig sabihin water retention. Kumbaga, kung marami kang nainom na tubig, puro tubig lang yung nailabas mo, B. Pero yung mga sinasabing taba-taba na akala mo nababawasan kasi nga napawisan ka, yung akala mo, di ba sumakay ka sa jeep? O kaya sumakay ka sa bus? Kanina nga wait lang, sideline muna. Kanina sumakay ako ng bus. Sabi ko, ay, okay, maaga ako makakaupo. Pagkadating ko sa bus, B, dinaig pa namin yung mga sardinas sa dami ng tao. Sabi ko, shucks, may aircon naman yung bus, ba't parang napapawisan ako? Feeling ko gumagaan na ako. Pero hindi, wala lang. Naamoy ko lang yung mga kilikili, yung mga putok ng katabig. Charot! Pero yun nga yung point, So kung minsan na paniwala ka na ng kaibigan mo na kapag ka pinapawisan ka, akala mo na mamayat ka, fake news po iyon. Siguro ang pinakamagandang gawin para mamayat ka, B, magbawas ng kinakain. Okay lang. Ako nga sabi nila, Maratoni, kumakain ka ba araw-araw? Oo, B, breakfast, lunch, dinner, may snack pa nga. Paano mo nagagawa kahit papaano na hindi ka nananaba? Binibilang ko lang po yung kinakain ko. Kunwari, kumain ka na ng chocolate kaninang umaga, huwag ka na kumain ng chocolate ngayong hapon. Tama, isa-isa lang. Mahirap kapag ka lahat isusubo mo, hindi kasya yan sa bibig mo, B. One at a time. Bakit natry mo na bang sumubo ng marami? Ilan bang kaya mo isubo? Iba ka na. Anyway, sige, pag-usapan natin yung maya-maya lamang. Siyempre, habang tumatagal, balik anindog pa rin tayo, Yan ang goal natin bago magpasko. Sama-sama tayo magpasarap. Kagaya ng kapag ka nakikinig ka ngayon ng, ay, naku, perfect na perfect tong kantang to, ito yung sa mga magaganda, mahihiling mag-ayos, at mga sexy, malahubog ng katawan. This song is for you. This one is from Sam Concepcion entitled Diwata. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Face it.